Good morning mga moms! I'm with Gwen Comang and for today's video, nandito ko ngayon sa merkado ng Hasaan Public Market para pumamili para sa aming magiging dinner later sa pagdating po ni John Mark. Ano na naman? Namano ka? Halika mamalengke na tayo. Ano mo? Magkano muna tayo? Magkano tayo na pwede natin mga ihaw? Gusto mo yung ihaw? Ano ha? Magliliyempo tayo. Magliliyempo. Laman. Isang ano nga ba? Sisi? Siguro naman. Wala yung medyo manilipin. Ano niya? So, magbabudget tayo para kasyahin natin. And of course, thank you to Ate JJ. Thank you, Ate. Mag-iihaw tayo. Lalagyan natin siya ng maraming kamatis, toyo, ng CNC para nasasawa. Okay, now for seafoods, meron tayong shrimp. Magkano? 3.80 ang kilo. Magkano kadagko, be? Ayan yung 380. Pwede rin naman. Sa ginagawa mo gano'n karami. Dagdagan mo ng yelo para kuan. Isda na. Ano ba ito? Pwede yan Sabaw? kinilaw. Eh kaso lang, ulo man yun. Si Yaya man mahilig sa bangos. Mukha ba lumo? May marites. Mga marites man sila. Ito mo? Aman mo dapat ng lingkod. Wala na maguto ako kanta raman to na padaog po nila. Mag-apply gali mindira kami doa. So kukuha rin tayo ng ano tawag dito? Tulingan. Pwede na sa Tulingan. Pwede na sa kilawon? Pwede. Para palinis, patanggal ng asam. Pila na to? Isang ano lang order, tsaka to. Kana rawag na yan. Ay, ito na lang. 60 na lang ni. 56. Patingin. Dami na yan, no? Unti nito. Pila de 60 sa kilo. Pero, 40 ang kilo. kalahati lang pala, kalahati. Kalahati lang. Joke lang pala yun. Huwag kang pala desisyon natin. Pila na ni. 120. 120. Tinanggalan mo na siya ng Asam tsaka Wag mo na tahong tiha kaya nasusukot ako. Hindi naman pwede kasi gabihin. ganito gusto. Magkano? 50 na lang. So magdadagdag tayo ng pata kasi parang humba. Patatim. Pata tip. Pero hiniwa. Yes. Pakichop na lang din kuya. Thank you. Pati yun to kuya. Daliri niya kuya. Ayan. Para patatim din eh. 750. Bawat din.
Ah. So ngayon, nandito tayo ngayon sa mga pangsahog, sa mga gulay. Kasi sabi ni Gwen, sila ba yung ano? Oo. Kasi nagbenta. Tsada yung sounds mo, kuya. Kusgi pa. So sabi kasi ni Gwen, dito sila pumunta kahapon kasi nagbenta sila ng mga tanglaliit. Ay, siya on, bumili. Saan? Ayan si ate. Thank you so much for supporting our mini business. So for that, bibili rin tayo sa kanya. Okay, kailangan natin ng pansahog. Kailangan natin ng sibuyas. Guwapa kayong tindera. Pula og lips. Pula og lips ang tindera. Paano pipino? Magkano daw pipi mo, te? Pipino? Ah, pipino. Tapos, yung para sa patatas. Banana blossom, te. Upat. Parang kulang. Lima muna. Okay na siya. So, later, lulutuin na lang natin. So, ayun na nga mga moms, nandito na tayo ngayon sa farm at nilagay na natin sa rep muna yung mga lulutuin natin later at nakabili na rin ako ng additional butter and cheese para sa ating lulutuin later. So, mamaya, tingnan natin kung sino mga magluluto. See ya!